daw mga araw, lalabas kami. At tingnan nyo, medyo malamig. Ayan, lalabas kami ngayon ng nagyaya yung mga katrabaho. Lalabas kami daw. Ayan. Ayan, yung isang ano, ayan, Kung makikita yung isang kasama namin kakain daw. Ito pa isa Hello. Mag-shoutout ka kung saan mo gusto. Ayan. Shoutout saan? Shoutout daw sa Kalmay. Ayan, palis muna kami. Ayan si Allen tsaka si Hansel. Kakain daw kami ng itulyukan. Gutom na ako, hindi pa ako kumakain. Ayan. Ayan yung isang kasama namin. Parating na. Sponsor. Ayan. Sa? Train. Ito yung isang kasama namin. Nag-iisang babae. Ayan. Alis muna kami ha mga araw. Ayan. Punta na kami ng highway, Victoria Trail. Saan ba tayo pupunta sa? Yangming. Yangming Buffet. Anong Yangming ha? Yangming Buffet. Ay taga Pangasinan. Hindi man ba tayo? May Pangasinan. Amay Sonte. Ayan. Papunta na kami. Ay, Yangming. Okay. So mamaya mga araw, pagdating namin dyan sa may i-off ko muna yung camera ko kasi ako yung nagdadrive. Madulas pa. Okay. Highway na kami mga araw. Pa-record na yan. Highway medyo madulas. 100 kilometers per hour dito pero nagna-90 lang ako. Mahirap na. Ayan. Papunta kami ng Yaume. Ilang minutes ba yung 10 minutes, di ba? No, 5 minutes na. 5 minutes na lang? Yes. Malapit na kami. Nandito si boss. Si Boss Lita. Labas-labas lang kami. Yan. Yellowhead, nasa Yellowhead Duo kami. Kaya diliga. Walang masyadong alam niyo na may yan, train. Walang masyadong ngayon sasakyan kasi 25 tsaka holiday talaga. Victoria Trail na to, di ba? Dito Nagmo-moist Victoria Trail, and then west. We're going to west of the Victoria Trail. Yan mga araw, ganito ang buhay sa Pilipinas, sa Canada. Mamamas ko kami sa kainan. Yan, malapit na kami. 34. Saan? Right? 34 na ba yan? Dito kami. Yan. Kainan na to. Buwag. Diray. Manay. Natanay wa. Yangming. Along Yangming. Yangming pala. Pwede ba dito? Hindi. Dito pala eh.
Nandito na kami mga araw. Pakilak na lang yung mga ano guys ha, mga araw. Oh, yan. Dito na kami. Yan, papasok kami. Amoy na amoy na. Amoy na amoy. Gusto na ako. Araw. Oh, thank you so much. Yeah, sushi. Sushi. Dami. Doon muna tayo sa ano. So where our table? Just follow Okay. the path. Thank you so much. Our table. Where? There's a good one here? Okay, thank you so much. Thank you so much. Yan o. Stay only 2 hours. Ito. Dim sum. I want this. Wow. Hindi si Ali do. Oh, yung dalawa. Oh. Chicken. Hey, what's up? How are you? Hey, what's up? Crab sushi. Then dessert. Hansel. Ayan o. Wow. Kainan na. Kainan na. Second attempt. Tikman na. Mga pauwi na, tapos na sila. Ano masasabi mo, Alin? Ang sarap.
Masarap ba? Masarap sa ano, Yao Ming buffet? Ano, busog na busog ka na ba? Ha? Hey Santa! Still? Isa, dalawa. Hindi ako kumabit. Busog na si Ali, no? Tatlong baso. Tatlong baso ko. Payat yung Santa Claus nila, oh. Hi Santa! See? Hi Santa! Hi Santa! Ice cream na lang sila. Hindi kinaya. Hindi kinaya. Puro ice cream. Ice cream. Ice cream. Nakadalawang ice cream na ako. Bubble gum. Ano yung flavor sa'yo? Strawberry? Strawberry sa'yo. Chocolate and? Chocolate and vanilla. Vanilla. Ayan. So tapos na kami kumain ng buffet. So mga araw yan. Salamat sa panunod nyo. Sa mga subscriber ko, thank you. Merry Christmas ulit. Yan, tapos na mga araw. Si Lita si Lita nagbayad. Hindi, babayar din na. Yan, tapos na. Malinis na yung lamesa. Lalabas na kami. Mag ting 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 tang tang kami. Ting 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 ting. Tara. So thank you YM Yang Mi. Marami pang parating na tao. Thank you. Oh, mga skin pala eh. Ting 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 ting. Ta-na-na-na-na. So yan mga araw, tapos na. Busog kami. Magtiting ting tang tang. Hi. Hello, Merry Christmas. Merry Christmas. Yan. Buksan ko muna. Lumawig na, no? Oo. Ting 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 ting. So yan mga araw, tapos na kami. Yan yung buffet. Ayan, nabusog sila. Shout out sa Mapandan. Ayan, Mapandan, Pangasinan. Shout out sa Karal. Karal Kalmay. Ito, shout out saan ka? Laguna. Laguna daw. Laguna! Ayan mga araw, so maraming salamat sa panunod nyo sa akin vlog. Ito, katatapos namin kumain, full loaded. Hindi ko na masabi kung anong nasa tiyan namin. Punong-puno ng pagkain. So thank you Lord. Maraming salamat sa mga subscriber ko, mga nag-subscribe. Maraming salamat. At sa mga nanonood nito, maraming salamat. At sa mga ko-comment, salamat din. Tahimik sila kasi busog na. Magtiting-ting-tang pa kami. Ting-ting-ting-tang. So yeah mga araw, salamat sa inyo. Merry Christmas, keep safe and healthy. God bless you all. Bye bye.
Magdadrive ako, wala nang ano, medyo madulas ang daan, di ako mapag-video. Yan, bye bye.